Hinaya, inyong boses, hinaya. Magandang umaga, Davao, Mindanao, at sa apat na sulok ng mundo. Bago tayo magsimula, bigyan mo ako ng pabor na i-like, mag-comment, ibahagi at mag-subscribe sa channel at pakipindot na rin po ang bell button para sa bagong kaganapan. Ito si Merasol Sibayan Cacho, ang inyong tagapagbalita sa araw na ito. Para sa mga ulo ng balita. Ulat panahon. Habagat na nakakaapekto sa mga kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Balitang lokal. Kolehiyo ng lungsod, nangangailangan ng mga guro. 4 na estudyante ng UM nanguna sa licensure exam para sa criminologist. DA Davao, nagbigay ng 27 million para sa mga magsasakang naapektuhan ng tag-ulan. Sunog sa bangkiruhan. 200 bahay ang natupok. Balitang pambansa. Paghinto ng pagpapalit ng senior ID sa Cebu. Malacanang nag-utos ng suspension sa Vice Governor ng Abra. Balita sa ibayong dagat. Pagsalakay ng Kyiv sa Russia, nagpadala ng mapanghamong mensahe sa mga kanluraning taga-suporta. Trump, nagsasabing nangunguna ang GOP sa IVF habang binabatikos ng mga demokratiko. Balitang aliwan. Beyonce hype, sumabog na parang lobo sa DNC. Jennifer Affleck, gustong legal na maging Jennifer Lopez muli. Balitang pampalakasan. Men's tennis, world number 1, Jannik Sinner, nagsasabing wala siyang ginawang mali matapos iwasan ang doping suspension. Grant Stade Hassan II, disenyo inilabas para sa isa sa pinakamalaking stadium sa harap ng 2030 World Cup. Mga tampok na kwento. Sikat na pabango sa Pilipinas. Sikat na pabango sa US. Trivia. Alam mo ba na si Manny Pacquiao ay hindi lamang sa boxing? Ulat panahon. Habagat na nakakaapekto sa mga kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao, inaasahan ang mahina hanggang katamtamang hangin mula sa habagat na nagdudulot ng bahagyang hanggang katamtamang kondisyon ng dagat na may taas na aabot sa 0.6 hanggang 1.5 metro.
balitang lokal. Kolehiyo ng lungsod nangangailangan ng mga guro. Ang City College of Davao ay nag-anunsyo ng mga bakanting posisyon para sa 6 na guro. Kabilang ang mga assistant professor sa HVACRT at computer programming. Pati na rin ang mga instruktor sa computer programming, physical education, at early childhood education. Maaaring magsumite ng aplikasyon ang mga interesadong kandidato sa lokal na pamahalaan o direktang sa paaralang hanggang Agosto 30, 2024. Upang matugunan ang pangangailangan ng 640 estudyante, 2 shift ang ipapatupad dahil sa limitadong silid-aralan. Plano rin ng paaralan na magtayo ng 12 palapag na gusali upang tugunan ang kakulangan sa espasyo. Sa kasalukuyan, ang CCD ay nag-aalok ng mga programa sa early childhood education, entrepreneurship at technical vocational teacher education na may mga specialization sa computer programming at HVACRT. 4 na estudyante ng UM nanguna sa licensure exam para sa mga criminologist. 4 na estudyante mula sa University of Mindanao ang nanguna sa criminology licensure examination noong Hunyo hanggang Agosto 2024. Si Jericho A. Suarez, UM Davao City, ang nakakuha ng ikalawang pwesto na may 91.50% rating. Kasunod si Mark Rio D. Guadalquivir, UM Tagum, at ikatlong pwesto na may 91.30% si K. Angeli T. Francisco, UM Davao City. Sa ikalimang pwesto na may 91.10% at si Jenny Marie G. Ipil, UM Davao City. Sa ikawalong pwesto na may 91.90%, nanguna ang UM sa mga paaralan na may mahigit sa 200 examinees na may kabuuang passing rate na 90.87% sa buong bansa. 11,121 sa 22,539 examinees ang pumasa sa eksaminasyon na ginanap mula July 31 hanggang August 2, 2024. DA Davao nagbigay ng 27 million pesos sa mga magsasakang naapektuhan ng tag-ulan. Ang Department of Agriculture Davao Region ay naglaan ng humigit kumulang 27 million pesos upang suportahan ang mga magsasaka maaaring maapektuhan ng La Nina phenomenon. Ayon kay Judel Leliza, focal person ng DA Davao Disaster Risk Reduction and Management, ang mga pondo ay itinalaga para sa buffer stock seeds upang matugunan ang mga aberya o pinsala sa palay at iba pang mga pananim. Karagdagang 33 million pesos mula sa mga naunang calamity funds at inaasahang 317 million pesos ang ilalaan para sa mga pagsisikap na ito. Tumanggap din ng pondo ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Davao. Ang mga paghahanda para sa La Nina ay isinagawa na at inaasahang mangyayari ang peak
nito sa October 2024. Sunog sa bangkirohan, 200 na bahay natupok. Noong August 23, 2024, isang sunog ang tumupok sa humigit kumulang 200 na mga bahay sa Purok 5, 6-A at 6-B. Pag-asa, Bangkirohan, Barangay 5-A, Davao City, sa loob lamang ng isang oras. Hininala ni Barangay Captain Gilbert Mata na ang dahilan ay isang overheated na aircon unit. Bagamat patuloy pa rin ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection Davao. Mahigit 600 katao ang naapektuhan, ngunit walang naiulat na nasugatan o nasawi. Pansamantalang nanunuluyan ang mga nawalan ng tirahan sa isang gymnasium. Nagbibigay ng tulong ang City Social Welfare and Development Office at nananawagan si Barangay 5-A Kagawad JJ Piñales ng mga donasyon ng hygiene kits at pagkain para sa mga biktima. Balitang pambansa, paghinto ng pagpapalit ng senior ID sa Cebu City. Sa Cebu City, pansamantalang itinigil ang pagpapalit ng senior citizen IDs dahil sa maling advisory na nagdala ng humigit kumulang 700 seniors sa Office of Senior Citizens Affairs noong August 21, 2024. Ang advisory ay maling nagsabi na kailangan palitan ang lumang ID para sa financial aid at may kasamang bayad na 100. Nilinaw ni OSCA Administrator Ray Abisha na hindi kailangan palitan ang ID kung nababasa pa ito para makatanggap ng aid. Ang biglang dami ng kahilingan ay nagdulot ng pagkasira ng printer, kaya't itinigil pansamantala ang serbisyo. Sinisiyasat ng OSCA ang maling advisory at ipamamahagi ang financial aid mula September 7 hanggang 10 sa mga barangay at ang mga hindi makuha ay maaaring makuha sa OSCA mula Setyembre 11. Malacanang nag-utos ng suspensyon sa Vice-Gobernador ng Abra. Iniutos ng Malacanang ang 18-month suspension kay Abra Vice Governor Maria Jocelyn Valera Bernos kaugnay ng mga reklamo hinggil sa lockdown ng isang ospital noong panahon ng COVID-19. Inanunsyo ni Executive Secretary Lucas Bersamin at ipinatupad ng Department of Interior and Local Government ang suspension ay dahil sa mga reklamo noong 2020 na nagsasaad ng pang-aabuso ng kapangyarihan at pagsuway sa mga pambansang patakaran. Pinagtanggol ni Bernos ang kaniyang mga aksyon bilang mga hakbang na proteksyon at kinukwestiyon ang timing ng suspensyon na binanggit na ang katulad na reklamo ay ibinasura na ng Office of the Ombudsman noong May 2022. Plano nang iapila ang suspensyon sa Court of Appeals. Balita sa ibayong dagat. Pagsalakay ng Kiev sa Russia, nagpadala ng mapanghamong mensahe sa mga kanluraning taga-suporta.
Ipinakita ng kamakailang pagsalakay ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk sa Russia ang kanilang husay sa intelligence at taktika na kakayahan na nagbunyag ng mga kahinaan sa puwersa ng Russia. Ang pagsalakay na ito ay hamon sa naratibong laging nasa depensa ang mga puwersa ng Ukraine laban sa mga malakas na kapangyarihan ng Russia. Ayon sa mga trupang Ukrainian, nasakop nila ang halos 1,200 kilometro kwadrado sa Russia ngayong buwan, halos katumbas ng mga nakamit ng Russia sa Ukraine ngayong taon. Ang pagsalakay sa Kursk ay nagpahina sa pahayag ni Pangulong Putin na nasa tamang direksyon ang kanyang special military operation. Ayon sa Institute for the Study of War at mga eksperto tulad ni Matthew Bullow, ang operasyon ay nagdulot ng kaguluhan sa estratehiya ng Moscow at nagpakita ng mga bitak na naratibo ni Putin. Trump nagsasabing nangunguna ang GOP sa IVF sa gitna ng mga atake mula sa mga demokratiko. Sinabi ni dating Pangulong Donald Trump nitong Biyernes na nangunguna ang Republican Party na sa pagsuporta sa in vitro fertilization IVF sa kabila ng mga alalahanin ng mga demokratiko na ang tagumpay ni Trump ay maaaring magdulot ng panganib sa mga karapatan sa reproduktibo kabilang ang IVF. Sa Truth Social, binigyang diin ni Trump ang kanyang advokasya para sa IVF. Binanggit ang kanyang suporta sa batas ng Alabama na nagpoprotekta sa access sa IVF, kasunod ng kontrobersyal na desisyon ng State Supreme Court na ikinukumpara ang frozen embryos sa mga bata. Gayunpaman, ang ilang Republicans na sumuporta sa proteksyon ng IVF ay nag-endorso din ng batas na nagsasaad na nagsisimula ang buhay ng tao sa paglilihi na may epekto sa IVF. Si Trump na nagtanggal ng Roe v. Wade ay nangakong susuportahan ang mga karapatan ng kababaihan sa reproduktibo kung siya ay muling mahalal. Pinuna ni Vice Presidente Kamala Harris ang record ni Trump at binigyang diin ang epekto ng desisyon ng Alabama sa access sa IVF. Tang aliwan. Beyonce hype sumabog na parang lobo sa DNC. Habang naghahanda si Vice Presidente Kamala Harris na tanggapin ang nominasyon ng Demokratiko, kumalat ang espekulasyon na maaring magpakitang gilas si Beyonce sa Democratic National Convention na pinalakas ng kasabikan sa kanyang kantang Freedom noong 2016 na ginamit bilang kampanya ni Harris. Nagkaroon ng ingay sa social media tungkol sa posibilidad ng pag-endorso ni Beyonce kay Harris. Maaaring mag-perform siya
sa convention o kahit magtulungan sila ni Taylor Swift bilang suporta. Sa kabila ng mga pag-asa, hindi natupad ang inaasahan. Ang mga ulat na nagsasabing darating si Beyonce, kabilang ang mga chismis na bumaba ang kanyang pribadong eroplano sa O'Hare at ang mga paghahanda sa convention na may tema ni Beyonce ay pawang mga haka-haka lamang na walang kumpirmasyon. Jennifer Affleck, nais muling maging Jennifer Lopez legalmente. Humiling si Jennifer Lopez na ibalik ang kanyang pangalan na Jennifer Lynn Lopez mula sa Jennifer Lynn Affleck sa kanyang kamakailang paghahain ng diborsyo mula kay Ben Affleck. Ang paghahain na tumutugma sa ikalawang anibersaryo ng kanilang kasal noong 2022 ay nagbanggit ng kanilang pizza ng paghihiwalay noong April 26, 2024 na nagmarka ng halos 2 taon ng kanilang pagsasama. Ayon sa mga ulat, sila ay matagal nang hiwalay at nagdiwang ng kaarawan si Lopez noong July na wala si Affleck. Ang diborsyo ay sumunod sa pagpapalabas ni Lopez noong Pebrero ng isang dokumentaryo na nagdidetalye sa kanilang self-love journey at album. Ang kanilang relasyon na nagsimula noong nag-shooting sila ng higit 20 years na ang nakalipas ay muling nagtagpo noong 2021 bago nagwakas sa diborsyo dahil sa irreconcilable differences. Balitang pampalakasan. Men's tennis world number 1 Jannik Sinner nagsabing wala siyang ginawang mali matapos makaiwas ng doping suspension. Ang men's tennis world number 1 na si Jannik Sinner ay nagsalita sa media sa US Open tungkol sa pag-iwas ng suspensyon matapos na magpositibo sa clostebol, isang anabolic steroid noong March. Natagpuan ng International Tennis Integrity Agency na walang pagkakamali o kapabayaan sa kabila ng 2 positibong pagsusuri mula sa mga sample sa Indian Wells. Inihayag ni Sinner na ang kontaminasyon ay dulot ng paggamot ng kanyang socio-therapist sa isang sugat. Simula noon, humiwalay na siya sa kanyang socio-therapist at fitness coach. Binigyang diin ni Sinner ang kanyang pangako sa anti-doping rules at nagpahayag ng pag-aalala sa epekto nito at kanyang reputasyon. Sinusuportahan ni kapwa ATP player Frances Tiafoe si Sinner at nagpahayag ng kanyang mabuting hangarin para sa US Open. Grandstade Hassan II inilabas ang disenyo para sa isa sa malalaking stadium sa mundo bago ang 2030 World Cup. Ang Grandstade Hassan II sa Morocco na isa sa mga lugar na pagdarausan ng 2030 FIFA
World Cup ay naglabas ng disenyo nito. Inaasahang magiging isa sa pinakamalalaking football stadium sa buong mundo. Ito ay magkakaroon ng kapasidad na 115,000. Matatagpuan sa El Mansoria sa hilaga ng Casablanca. Ang disenyo ng stadium ay inspirado ng traditional na Moroccan tents na may aluminum, latex at tiered guardings. Magkakaroon ito ng mga zone para sa general admission at VIP sections. Habang ito ay naglalayong higitan ang ibang malalaking stadium tulad ng Narendra Modi Stadium sa India at Rongado First of May Stadium sa North Korea. Ang pinal na desisyon ng FIFA tungkol sa lokasyon ng World Cup final ay hinihintay pa. Tampok na balita. Sikat na pabango sa Pilipinas. Ang David of Cool Water ay kilala sa kanyang sariwa at aquatic na amoy na naging inilunsad noong 1998. Ang pabangong ito ay nagpapahayag ng esensya ng malamig na simoy ng dagat na may halong mga crisp marine notes. Nagsisimula ito sa mga refreshing na timpla ng mint at citrus na sinusundan ng heart notes na jasmine at geranium at nagtatapos sa base ng sandalwood at musk. Ang malinis at makapreskong aroma nito ay dinisenyo upang pukawin ang pakiramdam ng malamig na tubig dagat na ginawa itong isang popular na pagpipilian para sa mga nagnanais ng isang magaang at eleganteng pabango. Sikat na pabango sa US. Ang Chanel No. 5 ay isa sa mga pinakasikat na pabango sa US dahil sa kanyang walang hanggang appeal, iconic na status at pagkakaugnay sa luxury at elegance. Inilunsad noong 1921. Ito ay revolusyonaryong dahil sa komplikadong komposisyon nito at paggamit ng aldehydes na lumikha ng isang kakaibang amoy. Inendorso ng mga sikat na personalidad tulad ni Marilyn Monroe. Ito ay mabilis na naging simbolo ng pagiging sophisticado. Ang kanyang patuloy na kasikatan ay patuloy ng kalidad nito at ng matibay na legacy ng Chanel. Trivia. Alam mo ba na si Manny Pacquiao ay hindi lamang sa boxing? Si Manny Pacquiao na pangunahing kilala sa kanyang malaalamat na karera sa boxing ay nag-eksperimento sa iba't ibang sports bukod sa ring. Siya ay sandaling pumasok sa professional na basketball, naglaro at nag-coach para sa Mahindra Enforcer sa Philippine Basketball Association, PBA. Sinubukan din ni Pacquiao ang mixed martial arts na nagpapakita ng interes
sa MMA training. Bukod dito, ipinakita niya rin ang kanyang hilig sa billiards at chess at sumali sa mga exhibition. Ang kanyang iba't ibang sports ventures ay nagpapakita ng kanyang atletikong versatility at competitive spirit. Yan ang ating balita para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-komento at mag-subscribe at pindutin ang bell button para sa mga bagong kaganapan. At hanggang sa muli, ito po si Marisol Sibayan Catso, nag-uulat. Magandang umaga, Davao.